Eseng, ayos ka lang ba dyan? Tanong ni Manong Timo. Ayos lang naman ho ako dito, Manong Timo. Huwag kayong mag-alala. Sanay na ako sa ganitong sitwasyon. Sagot naman ni Eseng. Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang nagsipagtulog upang paghandaan ang susunod na araw. Kailangan nila noon makapag-ipon ng lakas dahil sa buong umaga silang maglalakad. Habang natutulog noon si Eseng, muli na naman siyang dinalaw ng kanyang kaisang duwende sa kanyang panaginip. Malabo ang pagpapakita nito sa kanya, gawa ng nababalot pa rin ng puot at paghihigante ang puso ni Eseng. Patuloy itong tumatawag sa kanya pero nakakapagtakang hindi niya ito nagagawang malapitan. Hanggang sa ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang nahulog si Eseng sa kawalan na siyang naging sanhi upang siya ay magising sa mahimbing niyang pagkakatulog. Kasabay ng pagmulat ng kanyang mga mata ay ang muli niyang pagbangon sa kanyang kinahihigaan upang pagmasdan ang buong paligid. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin niyang merong isang baboy ang naglalakad di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Alam niyang isa yung uri ng engkanto kung kaya't napagpasyahan niyang wag na lamang itong pansinin. Nang makaramdam siya ng tawag ng kalikasan, agad din naman niyang tinungo ang likurang bahagi ng kanilang pinagpapahingahan. Habang umiebak itong si Eseng, bigla na lamang siyang naantala nang makarinig siya ng isang kaluskos sa talahibang di kalayuan sa kanya. Kasabay ng pagrinig niya ng mga kaluskos, ay ang pagtingin naman niya sa pinanggagalingan ng tunog, nang sa gayoy masiguro niyang walang kakaibang nilalang ang nasa paligid. Subalit pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng isang napakalaking nilalang na wangis tao. Sa pagkakataong yon, biglang nanumbalik kay Eseng ang mga panahong nagkaroon siya ng mga kasanggang engkanto sa digmaang minsan niyang kinaharap laban sa matandang mambabarang. Halos hindi niya mawari noon ang kanyang nararamdaman na para bang pamilyar na para sa kanya ang presensya ng nilalang na kanyang nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumapit ito sa kanyang kinaroroonan habang patuloy na naghihit-hit ng kanyang tabako. Paglapit nito, nagwika ito ng, "Kumusta, kaibigan?" Kasabay ng pagwika ng nilalang ay ang dahan-dahan namang pagdilat ng mga mata ni Eseng dahil sa kanyang narinig. Doon niya kasi napagtanto na ang kanyang kaharap noon ay ang kapring minsang nagpaunlak sa kanyang pagtawag. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, ninais naman niyang yumuko at pumikit upang maipakita ang kanyang pagsisi sa ginawa niyang pagtalikod sa mga engkantong minsan niyang naging kasangga. Kahit hindi sabihin ng kapring yon ang kanyang ginawa, alam niyang tinalikuran niya ang digmaang kanyang kinakaharap noon dahil sa matinding takot sa hukluban. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan ni Eseng ang makipag-usap sa kapre upang malaman ang mga pangyayaring hindi niya nasaksihan. Ayon sa kapring yon, na noong nakikipaglaban sila sa mga alipores ng hukluban, marami ang dumating na mga engkanto upang magbigay ng tulong. Animoy ang lahat ng engkantong naninirahan noon sa gubat ay nagsama-sama para lamang magapi ang hukluban. Hindi rin kasi nila noon maipagkakaila na ang nais na paghigantihan ni Eseng ay kanila ding mortal na kaaway. Subalit ang inaasahan nila noong tulong na manggagaling kay Eseng ay bigla na lamang naglaho
nang ninais nitong magkubli sa kanyang tahanan kasama ang kanyang pamilya. Sa pagkawala ng kanyang pananalig at pagtitiwala, ay parang isang gusaling gumuho ang hanay ng mga engkanto. Nawalan sila noon ng lakas na humarap sa mga engkantong itim dahil sa pagsuko ng kanilang kinikilalang pinuno. Dagdag pa ng engkanto na yun din ang naging dahilan kung bakit nagawang kunin ng hukluban ang kanyang pamilya at ang mga gamit niyang nagpapaswerte sa kanila. Matapos niya itong marinig sa kapre, ay halos hindi niya nagawang makapagsalita dahil sa lalim ng kanyang iniisip. Doon niya kasi napagtanto na ang naging dahilan ng pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay ay walang iba kundi siya. Nais niya man noong magsisisigaw at magwala, ngunit alam niyang hindi mareresolba ng ganong gawain ang kanyang kinakaharap na problema. Hindi ko sinabi to sa'yo para magsisi ka buong buhay mo. Sinabi ko sa'yo to, kaibigan, dahil nais kong matuto ka sa iyong pagkakamali. Maging matatag ka, Essing, at matapang, upang magawa mong pagbayarin ang lahat ng may sala sa iyo. Wika ng kapre. Kasabay ng pagwika nito ay ang agad naman itong paglakad papalayo sa kanyang kinaroroonan. Di naman niya ito nagawa pang sundan sa kadahilan ng patuloy pa ring naglalakbay ang kanyang isipan. Sa pagkawala ng kapre, ay siya namang pagbalik ni Essing sa kanyang tinutulugan. Payapa siya noong nakahiga habang patuloy na iniisip ang susunod na hakbang na gagawin ng kanyang buhay. Noon ding mismong gabi, dahan-dahan ang nanunumbalik ang pagpaparamdam ng duwende sa kanyang isipan. Kinaumagahan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, kasalukuyan ang naglalakbay sila Manong Timo at Essing. Dala-dala nila noon ang ilang sakong uling na siyang ibebenta nila sa kanilang baryo. Mahirap man ang kanilang dinaraanan noon, hindi niya ito alintana dahil sa kanyang pagnanais na muling makapagsimula ng panibagong kabanata. Essing, magsabi ka lang kung napapagod ka. Huwag kang mahiya dahil alam naman naming unang beses mo itong ginawa. Wika ni Manong Timo habang sila ay naglalakad. Sige ho, Manong. Magsasabi ho ako kapag hindi ko na ho kayang magpasa ng uling. Sagot naman ni Essing. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, nadapo na nga sila sa isang patag na lugar na kung saan abangan ito ng mga rebelde at iba pang masasamang loob. Matinding pag-iingat ang ginawa nila sa lugar na yon dahil sa maaari nilang ikamatay ang padalos-dalos na desisyon na kanilang gagawin. Nang malampasan na nila ang hindi gaanong kataasang burol, bumungad sa kanila ang pinagpupugaran ng mga rebelde. Karamihan sa mga ito ay armado ng mga armas at para bang wala itong takot pumatay ng kanilang kapwa. Nang masipat ito ng pangkat nila Essing, agad naman nila itong nilapitan upang makiusap. Sa paglapit nila sa mga ito, ay tila ba kilalang-kilala na ito nila Manong Timo. Kung makipag-usap kasi sila Manong Timo noon, ay para bang kababata lang nila ang commander ng pangkat na yon. Timo, kailan ba ang balik ninyo? Tanong ng commander ng rebelding grupo. Baka sa susunod na linggo pa. Bakit? May ipapasabay ka na naman ba? Sagot naman dito ni Manong Timo. Nang marinig ito ng commander, bigla din naman itong napangiti habang dahan-dahang tinitingnan si Essing. Nang magkatitigan sila ng lalaking yon, agad din naman niyang ibinaling ang kanyang paningin sa lupa
at umaktong wala siyang nakikita. Nang mapagtanto ng commander na bagong salta lamang itong si Essing, ay doon na ito nag-umpisang magtanong sa kanyang pagkatao. Kahit papaano, panatag naman noon ang isipan ni Essing na walang mangyayari sa kanya dahil sa patuloy siyang inaalalayan ni Manong Timo sa lahat ng oras. Nang matapos na siya nitong kausapin, ninais na ng commander ng rebeldeng grupo na sila ay palagpasin ng ligtas sa lugar na yon. Ilang oras pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa gilid ng isang bundok na merong napakaraming kakahuyan. Doon nila piniling magpahinga sa kadahilan ng merong batis sa lugar na yon na pwede nilang inuman. Marami ding dumadaan sa lugar na siyang patungo sa baryong kanilang pupuntahan. Matapos nilang kumain, uminom at makapagpahinga, agad din naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Animoy sa bawat oras na dumaraan noon ay tila bang napapadikit na si Essing sa pamilyang yon. Nararamdaman niya kasi ang pagiging masaya ng mga ito kahit labis-labis na silang nahihirapan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, muli na naman silang nagkaroon ng hindi inaasahang panauhin. Habang binabagtas nila ang daan patungong Ibayong baryo, bigla silang nakasilay ng isang kalabaw na merong kangga sa likuran nito. May sakay-sakay itong dalawang lalaki na halos kasing tanda lamang ni Essing. Nang makita sila ng mga ito, agad din naman nilang pinatigil ang kalabaw na tila ba kilala din nila ang pangkat ni Manong Timo. Sa pagbaba nito sa kanilang sinasakyan, bigla namang umakto ng kakaiba ang mga kasama noon ni Essing. Kitang-kita niya noong dalawang lalaki ang bumaba sa kangga, subalit ang inasal noon nila Manong Timo ay para bang nakakita sila ng dalawang binibini sa gitna ng kagubatan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumapit sa kanila ang dalawang lalaki na siya rin namang agarang nilapitan ng magkakapatid. Si Essing noon ay nananatili lamang sa kanyang kinatatayuan habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Ang ganda mo naman, Iha. Ano ang pangalan mo? Tanong ni Manong Timo sa isa sa mga lalaki. Nang marinig ito ni Essing, doon na niya nakumpirmang gumagamit ng mga panlilinlang ang dalawang lalaki. Nang masipat niyang lalapitan siya nito, agad din naman siyang umatras ng ilang pulgada upang paghandaan ang maaaring gawin ng lalaki. Hindi siya maaaring sumugod sa mga ito nang hindi pinag-iisipan dahil baka bumaliktad ng panig sila Manong Timo. Anong ginawa niyo sa kasama ko? Tanong dito ni Essing. Nang marinig ito ng dalawang lalaki, ay patuloy lamang nilang hinahawakan ang buhok ni Manong Timo at ng iba pa nilang kasama. Nananatili yung tahimik habang nakatitig sa kanya ng napakasama na sinasabayan ng mga panakanakang pagngisi. Ano ang tangan mong armas, bata? Tanong ng lalaki sa malalim nitong tinig. Nang marinig ito ni Essing, agad din naman niyang binunot sa kanyang taguban ang sundang na pamana ng kanyang ama upang paghandaan ang mga susunod na mangyayari. Nang masipat ito ng dalawang lalaki, bigla namang namula ang mga mata nito habang patuloy na nag-aangil. Sila Manong Timo naman noon ay natigilan sa kanilang ginagawa na para bang tinigal po sila ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nag-usal ang dalawang lalaking yon na di naglaon ay tuluyan ng nagbago ang kanilang kaanyuan. Kasabay ng pagbago ng wangis ng mga ito ay ang pagtayo naman ng kalabaw na kanilang sinasakyan.
paglalarawan ni Eseng sa anyo ng dalawang lalaki, meron itong mahabang braso at binti. Nanlilisik ang mga mata nito. Meron itong mahabang pangil at mga pakpak na maihahalin tulad mo sa isang paniki. Matapos itong masilaya ni Eseng, doon na niya kinuha ang sombrero ng duwende upang ito ay gamitin. Sa pagkakataong yon, ninais na niyang huwag magpasakop sa kanyang takot upang magawa niyang labanan ng buong lakas ang kanyang mga kalaban. Magmula kasi noong narinig niya ang inilahad ng kapre, ay doon na nag-umpisa ang kanyang pagnanais na maging mas malakas at patuloy na umunlad sa bawat araw na dumaraan. Nang makita siya ng nilalang na nakapang-opensang posisyon, agad din naman siya nitong sinugod ng walang pagdadalawang isip. Sa pagsipat ni Eseng sa paglapit ng mga ito, doon na niya inumpisahang bigkasin ang mga usal na natutunan niya sa hari ng mga duwende. Sa sobrang lakas ng tigalpong pinakawala noon ni Eseng, ay halos mahimatay na ang kalabaw na sinasakyan ng mga ito, na siya ring papalusob sa kanyang kinaroroonan. Kasabay ng pagbagsak ng kalabaw sa lupa ay ang paglaho ng kanyang katawan sa mga mata ng nilalang. Ilang segundo lang ang lumipas, bigla naman siyang lumitaw sa harapan ng mga ito na siyang labis nilang ikinagulat. Pagtama ng sundang ni Eseng sa isa sa mga lalaki, agad din namang bumagsak ang katawan nito sa lupa nang wala ng buhay. Nang masipat ito ng kasama ng nilalang, bigla naman itong nagsisisigaw dahil sa galit na kanyang naramdaman. Walang sabi-sabi, bigla itong sumugod kay Eseng ng buong lakas, na para bang yun na ang huling gagawin niyang pag-atake. Sa paglapit nito kay Eseng, matagumpay naman niya itong nadakip. Subalit, lingid sa kaalaman ng nilalang, ay sinadya talaga ni Eseng ang magpatakip. Nang masipat ni Eseng ang pagtitig sa kanya ng nilalang na yon, doon na niya inihip ang kanyang ikinubling usal sa kanyang bibig. Nang malanghap ito ng nilalang, agad din namang nawala ang ulirat nito sa kanyang katawan na siyang naging sanhi upang bumagsak silang dalawa sa lupa. Pagbangon ni Eseng sa kanyang kinabagsakan, agad din naman niyang pinagtatataga ang nilalang na yon na mabilisan itong ikinamatay. Matapos niyang paslangin ang mga ito, dali-dali din naman siyang lumapit sa kinaroroonan nila Manong Timo. Paglapit niya sa mga ito, napansin niyang napakahimbing ng tulog ng magkakapatid, kung kaya't ninais na lamang niyang magbantay sa paligid. Kinaumagahan, paggising nila Manong Timo, ay halos wala itong naaalala sa mga nangyari. Hindi na din noon ninais pang ipagsabi ni Eseng ang nangyari noong gabi, upang kahit papaano'y hindi na ito maging palaisipan para sa kanila. Eseng, ako na magpapasan yan. Kanina pa kita pinagmamasdang nahihirapan eh. Wika ni Manong Timo. Pasensya na ho kayo, Manong Timo. Wala lang ho kasi akong tulog kagabi. Binantayan ko ho kayo para kung sakali mang merong ligaw na hayop na lumapit sa atin magagawa kong makita. Sagot naman ni Eseng. Nang marinig ito ni Manong Timo, tinapik lang naman siya nito sa kanyang balikat upang ipakita ang kanyang pasasalamat. Hindi na noon nagawa pang makasagot ni Eseng sa kadahilan ng alam niyang sapat na ang kanyang sinabi kay Manong Timo. Ilang oras pa ang lumipas, matagumpay na nga silang nakarating sa baryong kanyang inaasam-asam na puntahan. Kokonti pa lamang ang tao sa lugar na yon at wala pang gaanong kalsada papaikot sa baryo. Lahat ng bahay ding nakatirik sa lugar ay purong barong-barong lamang at hindi gaanong kalakihan. Habang naglalakad sila noon sa sentro, hindi maiwasang mahiya ni Eseng
dahil sa patuloy na pagsipat sa kanya ng mga kababaryo ni Manong Timo. Hayaan mo lang sila, Eseng. Dahil ganito talaga kami dito. Lalo na't merong dayo. Hayaan mo't masasanay ka rin. Wika ni Manong Timo. Salamat ho, Manong ha. Napakalaki ho talaga ng naitulong niyo sa akin. Siguro kung wala kayo, hindi ko ho mararating ang baryong ito. Sagot naman ni Eseng. Ano ka ba naman, Eseng? Kung hindi mo kami kasama, hindi ka na makakarating sa lugar na to. Pabirong sagot naman ni Manong Timo. Matapos nilang mag-usap, ay ang pagdating naman nila sa barong-barong na tinitirhan ng magkakapatid. Kanya-kanya na silang nagligpit noon ng mga dala nilang uling upang ito ay ihanda sa nalalapit nilang paglalako. Ang karamihan sa mga parokyano noon nila Manong Timo ay ang mga may kayang pamilya sa kanilang baryo. Halos hindi kasi nanggagatong ang mga ito sa paniniwalang mas masarap ang pagkaing niluluto kapag isang espesyal na uling ang kanilang ginagamit. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, naging maayos naman ang kinalalagyan ni Eseng sa pamamahay ni Manong Timo. Doon na din siya noon pinatira ng magkakapatid dahil sa alam nilang wala naman itong matutuluyan sa lugar na yon. Buong puso namang tinanggap ni Eseng ang alok ng mga ito sa kadahilan ng alam niyang mabubuting tao ang mga nakapaligid sa kanya. Ilang araw lamang ang lumipas. Naging komportable na itong si Eseng sa magkakapatid. Lahat ng trabaho ay kanilang pinagtutulungan, maging ang mga naiisip nilang pagkakakitaan at hanap buhay. Kapag nagkakaroon ng bakanting oras noon si Eseng, ay ninanais niyang maghanap ng mga alimango sa sapang malapit sa kanila upang kahit papaano, hindi na nila gagastusin ang mga naitabi nilang salapi. Palagi niyang ginagawa yon para na may magkaroon sila ng masarap na ulam sa kanilang hapunan. Isang araw, habang abala si Eseng sa pagtitiak ng kahoy, bigla siyang nakakita ng isang bagay na nakapukaw ng kanyang atensyon. Maniwala kayo o hindi, sa pagsilay ni Eseng sa isang punong malapit sa kanilang tahanan, ay nasipat niya ang puso nitong tumitibok sa loob ng katawan ng puno. Halos kitang-kita niya ang bawat pagtibok ng puso ng punong yun na parabang ito ay may sariling buhay. Takang-taka talaga noon si Eseng dahil yon ang unang beses niyang makasilay ng ganoong uri ng kaganapan. Makalipas lamang ang ilang segundo, agad din namang naglaho ang kanyang tinitingnan. Ilang ulit niya pa itong sinipat pero hindi na niya nagawa pang masilayan ang puso ng punong kanyang nakita. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, ninais ni Eseng na ilahad kay Manong Timo ang kanyang mga nakita. Nang marinig ni Manong Timo ang ikinuwento ni Eseng, ay sumagot naman ito ng, Siguro'y namamalikmata ka lang, Eseng. Paano magkakaroon ng puso ang Nara? Siguro nalipasan ka lang ng gutom kanina, kaya kung ano-ano na ang iyong nakikita. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, ninais na lamang niyang tumahimik habang kumakain. Hindi na niya pinagpilitan pa ang kanyang mga nakita dahil alam niyang wala pang gaanong alam si Manong Timo pagdating sa mga ganoong uri ng bagay. Ang naisip na lamang niya noong gawin ay ang isang guni ito sa duwendeng gumagabay sa kanya. Sa pagsapit ng oras ng kanilang tulugan, muli na namang naglakbay ang wisyo ni Eseng upang hanapin ang duwendeng kanyang kasangga. Marami kasi siyang nais itanong noon na siyang alam niyang ikakaliwanag ng kanyang isipan. Habang patuloy niyang hinahanap noon ang duwende sa kanyang panaginip, bigla na lamang siyang nagising nang marinig niya ang isang napakatining na boses
na nagsasalita sa kanyang tenga. Pagsipat niya rito, bumungad sa kanya ang wangis ng duwendeng kanyang kasangga. Masaya itong nakatingin sa kanya habang patuloy na nagsasalita gamit-gamit ang napakaliit nitong boses. Dahil sa hindi gaanong naiintindihan ni Eseng ang sinasabi nito, kung kaya't tanging pagsang-ayon na lamang ang kanyang ginawa sa lahat ng sinabi ng duwende. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman itong naglaho sa kanyang harapan. Wala nang nagawa noon si Eseng kung hindi ang matulog ng walang nakukuhang kasagutan sa lahat ng kanyang mga katanungan. Kinaumagahan, habang abala naman silang lahat dahil sa panibagong trabaho na kanilang gagawin, napagpasyahan nila noong muling mga ingin, subalit doon na lamang sila maghahanap sa kanilang lugar ng mga punong maaaring gawing uling. Hindi na kasi pinagtangkaan pa nila Manong Timo na bumalik sa lugar na yon dahil sa iniwang babala ng mga uwak-uwak sa kanilang pangkat. Alam nilang magkakaroon sila ng problema kung pagmamatigasan nila ang ganoong uri ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap sa paligid, ay kakarampot lamang ang punong kanilang nakita na pwedeng gawing uling. Hindi na noon nagawa pang magreklamo nila Eseng sa kadahilan ng kahit papaano, meron pa rin silang naiuwing pagkakakitaan. Okay, yung part 6 mamayang gabi na lang siguro pag uwi ko. Yun lang. Salamat. Abangan niyo yun, napakaangas na part nun. Salamat.